Hey yo, what's up mga kabisdak? What's up, Basdak? Para akong si Robocop dito ah. Oh no! Huwag na yun, parang makita yung gapuhan talaga. Gunggong! Barinig kita sa Ayun mga mukha kabisdak, eh. nadaanan namin yung mga kasama namin na nangunguha na ng kinason. Iwan ko kung kinason ba yung kinukuha nila. Baka umang yan. Andito kami sa may Santa Cruz. Makikita niyo mga sasakyan namin na gamit ng ibang deliver na po niya. Doon po sila oh. Galing kami doon kaso nagpagilid kami. Dito kami sa may medyo malandong area. Kasi baka yung gotis namin, alam niyo na. Alagang safeguard. Kasi si Whitey, si YouTube, hindi yan tumatanggap ng mga hindi ganyan na. Parang may naamoy ako hindi maganda. By the way, dito kami ngayon, no? Kung gusto nyo samahan natin sila doon, puntahan natin kung gusto nyo. Pero, iwan ko sa boss ko. Ito yung boss ko. Iwan sa kanya, kung punta siya doon, punta kami. Pero kung hindi, okay lang din. At ipapakita natin yung view, no? Ang buong palibot ba? Palibot ba yun? Tawag palibot? Palibot? Hindi. Buong... Kapaligiran. Oo, kapaligiran pala. Yo! Kapaligiran mga kabisdak, oh. Yan si Jollibee. Si Jalibat. Papakita natin mga kabisdak, no? Papakita natin yung pinakadulo. At yung isa naman na shadow lang. Samal yan rin, samal. Samal. At dito, oh, may dami nakaparada doon sa babaw. Oh. Ayaw lang yung pumunta doon kasi init yung araw. Matirik yung init. At dito lang tayo. Yung araw, baka masira yung Alagang SG. yung masira yung skin natin. Alagang SG. Alagang safeguard. Baka masira yung kutis natin kasi medyo maputi-puti na tayo ngayon kasi required kayo sa YouTube na kailangan makinis yung mas pagandahin natin para okay yung takbo, di ba? Yan oh. Yan si Bulanon. Ayan na si Bulanon. Supporters ko yan. Koy, taob na koy! Eh, klaro kayo ba? Ito, nutok na ko. Maglasol, damay na, maglasol. At yun yung mga kabisdak para sa next video natin, abangan nyo. At don't forget, bago lang kayo. Oh, Ben.